ito'y at dagat tita, adayunay nagbaetan ta, tiyakam mo no kasano ka, no sumipnge balagip na nga ta, no bukod mo tay siksika, buy-buyaem kad letrato ta adwa, di mo kadila marikna, ay di bara ayat kuken ka, tapnon si katay di unay maila, alaem sursurat ko tain ka agbasa, ngemno di mapnek tarik na, agdayal ka tumawag ka, ururayet tatawag mo biyag ko, tapnon may katanday ta iliw mo, pay ang ngayet kasputi, I love you, si kalat balag lagip ko. Adaak dito'y adakat tita, adayunay nagbaetan ta, tiyakam mo no kasano ka, no sumipnget malagip na nga ta, no bukod mo tay siksika, buy-buyaem kad letrato ta adwa, di mo kadila marikna, day di barat ayat kuken ka, ururayet tatawag mo biyag ko, tapnon may katanday ta iliw mo, pay ang ngayet kasputi, I love you, si kalat malaglagip ko, ururayet tatawag mo biyag ko, tapnon may katanday ta iliw mo, bay ang ngayet kasputi, I love you, si kalat malaglagip ko, si kalat malaglagip ko. I love you. Okay, day giant tay tapno di ka maila, may mamang lispo. Kalapasan day ito yung ibasak nga ababa nga pakasaritaan ni Manong Victor. Okay, hey. Manong Victor niya ka na ibagbagan no nagtatiayan na. Adan to pa games tayo. Okay, ada pa games. Adan to ipa-games tayo manipod iti may isang sponsor tayo Ilocano Music Lover. Ibasak to dahito may isang adaniw. Ti tema na laing kita ikanyo laing ti title na. Okay? Yahoo! Ibasak na daniw.
ikanyo ti title na pangabakan iti 5 winners 200 preload. Oh. Hindi kayo pa. Pilipinas load. Iti nalaing tilukano tita. Ibasak na ibasak to na ito ay ibasak na ito ay Danio. Ket ikanyo iti title na. Pangabakan iti 200 load smart when the globe ti Pilipinas. Okay, one touch mobile. 5 iti mga ba worth of 1,000 pesos. Okay. DJ Nes ko man at pag-load ko ang mamlet ko mabalikin. Just brought to you by tay manang tayo nga manang kong kanayong tumartaraba iti Lucana Music Lover manipod ti Illinois, United States. Tay founder iti 5IA in Falls manang ko Darlington, ti United States. May isa nga Danio, ikanyo lang title na pangabakan no dahil yung mapili nga apili may kapipintasan ti nga title. Ini adding you at non una kay met nga listeners tayo. Nung napintas man dahil ito'y kanta ket asalin lababo aming listeners. May surot na kita emotion da. Okay. Okay, manang ko, darling. Thank you very much. Okay. Okay, hintay tapugan. Hintay ababa nga pakasaritaan ni kahit na lang iburay ti kahit na lang iburay ti ananak ikan metrik nana ni manong ay ading ko na gayam ta ko nono na kami so numampay nalakayanak na barong DJ Nes ko na ag 40 eh. Okay, jak nga mabainak ko mga mapay ko matijay na sige bain ko kisumat ti pudno ko na. My God. Tamno mamonyo ti pagabuklan na dahito yung arod ti pakasaritaan ni Manong Victor dito probinsya tayo ng Ilocos. No, anya dagiti madakamat nga nagan dita ala ti ilaeng iti laeng ipanagal lang ni DJ Nes ang dakayo ano kasi la ka ma-joy ket hang ata joy juicy hang juicy ang dakayo. Okay. Ken ka, DJ Nes. Sagbay tamin. Alaik man pa ito yung kundaway nga kumablaaw. Kada kita dumdum nga iti programa mga Lucana Music Lover. Naawis man met dahito riknak nga mangiburay dahito ananak iken iti pusok DJ Nes. Nga iti agdama nga iso ti pagsensen na aya. Yaka mo no apay di Jenes nga rumbing agsen ayak lalaki akmet ngem aping agsen ayak di Jenes. My God. When di Jenes adamit ngamin pusok ang masaktan sika.
Nasutil dagiti darikmat di Jenes. Apay nga nasutil ako na. Namindwa na ka nagayat. Iti adalin itinagan na di Jenes. My God. Kasala ko ma Jocelyn. Kasala ko ma Predelin di Jenes. Dagiti agnagan itilin. Jakmet. O iti adanagan na itilin tinagan ng jakmet. Ibagang isuda amin kita ay manangidadanes iti panagayat di Jenes. So no kung doon na gini makikita ang datilin na nagan maisa kamit nga nangidadanes ti panagayat ko nga lin. My God. Kung kunak ti Jenes. No, sino man ang itiadalin itinagan na dito ay ang kayo nga karaman dati laing aras ko nakit naadaw laing ka dati nga surat ni Manong Victor. Okay, niating ko na ito nga. Hanggang kayo dati no dikit nga isumet ko na na so nga pasensya kayo nagitiadalin itinagan na. My God. Wendy Jenes naladawak nga nagkaadda iti kaya na yan. Tanya ko marigrigat aklang di Jenes. Amom no marigrigat ti tao di Jenes. Nagiti babae ko na. Ay, apo. Marigrigat ka lang aro. Di manong marigrigat akpay. Kasano nga ro niyan to panagin. Tamano. My God. Kaya mapay. Kaya dahil mak na nga sikot. Mudiket nga. Babayan iti pa nagsalukag kita. Di tanto nga marak pata kita harap-harap. Wendy Jenes ha. Pahinga no tanto mga kasta. Ang dadagiti kasta nga binatog dagiti balikas dagiti babae. Ngayon ni Marilyn D. Jenes. Iti nagdato na amom naman nga tao may sakit gudwa sila. My God. So na nga din kita napili bet iti. Ngayon siguro gapo iti kinapinget ko kaya na nasayan met ipagpakita limbag antirik na nakanyak sika. Limbang anitirik na kaya di tangarod nga nagunod ko ti panagayat na ti Jenes ni Marilyn. Wendy Jenes, adu nga sabong chocolate. Ay, kit. No dadto mamumetin di Jenes sa dapay fried chicken nga iregalong na pangkupasyarin di balayda. My God. Tano ay ayatem ti may isang babae awan ti samirin na ti Jenes ang kati. Numapagtaltalo naklaen. Damot maapit ko, pagay, agmulak pa iti bawang ti Jenes. Tarong nga paborito ti kaduan ng runa ti babae ti My Jenes. God. Numan pa'y at dadagiti kundaway nga makapagsulsulo kami kin ni Marilyn D. Jenes ti balay danos siya. Sanmet nga may gawit tirik namin. Ngem no dumteng day ti panamin nga medyo kasi lang makalipat ang moment hindi Jenes sulsulo ti may isang babae ka lalaki. At daday tay tumpuar nga apoy nga mangkayam kami tirik na. Saan ka dito, Jenes? Ay, gusto data My atin. God. Ngem, di Jenes, para kanya, unahan. Ito yung unay ko, saan pa'y laing nga panawin. Kaya't kung ano, may saklang ka ti altar. Di tanto nga, gunudek, iti, ay, imnas ni ayat.
Kung kunak di Jenes, gayam. Nakita nga pamati kita. Pamati la di ugmagayam na kita di Jenes. Kaya may pagpakita ka lang ti kinatakneng ko nga gayat di Jenes. Kin ni Marilyn. Saan ka di? Kay Kedwen na. Gusto ka, pahiya. No, adadang ngayatan na ka. Empty dakes na di Jenes. Nagbaliw iti angin. Ayun, nagbaliw iti pulo iti angin. Nga kasi iti bulan iti Setyembre pa nag-aani iti Jenes, di ba? Agamyan na kunada. Kasi ti panagayat ni Marilyn, nag-amyan met di Jenes. Tayo nga limamiis kasalamet iti panaglamiis iti bulan October, November nga, December di Jenes nga dyan mo. Marilyn na pa Inya ti basur ko abing lumamlamiis ka. So, hammet. Pag kunang lumamlamiis nagtamlay ka no kasta nga makisarsarita ka. Dula aming bagbagam. My God. Lagi na di Jenes. Iti na minsan man hindi Jenes kapag ko pa nagpasyar iti balita. Victor, ada ko may bakak. Kaya kumarin. Napag nanumuam mi kadagina na nakakanyak nga gabruda. Nagabrud. When di Jenes, adadang nga nagkibanak di Jenes, di mangay ko nga gabruda. My God. Tapno mo, nagrigat tibihag dito eh. Tapos, talaing kaltalong ngayanin. Kaltalong kaya katamit. Nagitinagan na kanya. Hay. Wendy Jenes. Awaman da iti kaslati panangilala na kamatay na ihat mi nga. Agur-uray ka. Tinagsapol para kadata. Di ba kasi ka mati Jenes na iayatan na ka? Saan ka? Gusto ka, Victor. Nagpaspasa naglabas iti darikmat kenal daw di Jenes. Iti mapanen ni Marilyn iti abroad di Jenes di parang sarita mi tayo. No di nagtumauray na Victor, wayam di kumita ti sabali. Marilyn? Bagbagak lang to. Apay kasta kami din. Yung akit apay kasta kami din. Mangkit mo rin si kanto makabiro. Bueno si kami. Dula amin. Kung kuna natin Jenes, kasala dati iparapari-pirip nan nga kasalanan na lang ibagbagang lipati ko. My God. Kung kunak siya nagkuro. Ay, si kanto Victor ngamin. Di mo to pahilaing minuhunan ni di. Kunak. Hawanin ay sa narikatin. Di mo to pala nga minuhunan ni di. Pati di Jenes kagtampad gidila na. Ay, kapoy-kapoy nga ganun to pala. Itatang-datang ti altar nga. Ay, nga nasin ako ibagbagam ngamin. My God. Kung kunak siya nagkuro di Jenes. Magbabayo yung di Jenes. Minuhunak lang kumainin na dagong dawa ini. Agpahiso di Jenes, ako nakmanin, hindi tatabroden kung kano tayan na eh. O sino Marilyn na ta, Redolos Belos, yaka mo, basta Marilyn, kung na namin, tatihong ko. I-search ko di, nga na di Jenes, in-search ko di Facebook. In friend ko ay hanang in-accept di Jenes in message ko pagamuan ko na huyo My la God. huyo nakapalaing iti
Huyo. Siyak ni Victoria pwede na ka ba mo? Love? Love? Tumuho natin yan. Love ko na. Pag, ay, Victoria. Pag mo. Ganyan. Tinawagak. Tinawagak. Hindi yan. Kumusta Marilyn? Ay, si Kagayang Victor, oh. Awang pati lambing ng DJ, si Kagayang Victor. Malatang DJ, awang pati lambing na. Kumusta ka dito lang? Love nga. Ito yung nabambadlog, trabaho. Mawag ng tunog kita, ay dajamok ni, amo magitin si kusipag na pa yun, kusilap na pa yun, magiging nagiging cellphone na ba, My God. Wendy Jenes. Awahan Marikrik nak DJ Nes. Parparik na nga lumamlami isen kasi la iti panaglamis ti panawen ni DJ Nes. Medyo January isong alamamis ti panawen. Awanin dagidi nasamit nga karkarina iti nga when Victor si kantulaing iti makatagi ko ti puso ken riknat. Ayan na nagiti ka karkari Marilyn kung kunak di Jenes. Minuhunang ka lang kumaiding kung kunak man hindi Jenes. Nasabalin ko siguro to. When di Jenes at paiso dahil ka pamatik. Awanin. Tayo nagpatang kami na minsan. Pasensyakan Victor. Saan ka kaya ngay ayating ko na anak di Jenes? Nagsakit di Jenes. Nagsakit. Bumirok ka lang hindi sa bali nga mangipatig keng ka kaya na dahil tayo patin DJ Nes diyak may tarusay. Bumirok ka lang hindi sa bali dati tumet namin. Ikan dati tanong sa napimpintas namin. Mamang supapak dahil natarnaw pa nagayat mo, Victor, kung naka natin dyan. Apin niya tinagbasulak, Marilyn. Ewan. Pasensyakan, Victor, ngayon. Saan kagayam ngay item ko na DJ Nes. When DJ Nes dahil tanga pa ng ibaga, saan ka ngay item? Nagsa-MD ba di Jenes? No, taba pa yung mga saan ka kaya mga ayahitin? When udak hindi nakita mo sa bali? Oo, kita mo sa bali nga. Pasensyahan, Victor. Siguro hanga datatin ay karingag kagasa. When di Jenes? Idin, manipod idin. Apa hindi mo makita dinagan na, hindi mo may-search in black nak siguro di Jenes. My God. Manipo din DJ Nes. Di tama na sursurok tinaginom ti arat. Nga dati ket sa gabasit laeng mata daw ni di ko 1-4 DJ Nes at nagbalingan na iya. Ti reporting gana ti sa ngabuti pa yan DJ Nes. Nukas na mga kayo umak DJ Nes. Sik apa yung DJ Nes mo mga muti ka sila na parte. Sika nga babae nga ay Marilyn hindi ko magaminunang kala kumaiting ko nagdigyan minunang ka kumaiday ay baraw ka nga tayo tagbarbartik tum Ibrahim adu ti babae baraw ay wen baraw kado ti babae kung kuna ni DJ ni sidingan ang ikaw 5:1 ti babae baraw kaysa nga kamawan ng tinamnama
Ay, pakaw na kinanto kami nga naganti at dalin na ay manghirubrubo ti lalaki na kita baraw. Ay, tatanguan punto na tatanguan agit at danagan hindi nagan na nga lin itinagan na ay tatangkaw ay nagita nga mapagtalgahan manghirubo ti ayat nagita nagkainak ko ay tatang when nakaw ay gusto na ita so nga tumano gayat ka na ati awan ti lin itinagan na ti pilyem baraw ay when tatangkaw Wendy Jenes awat tinaramidak no di siya nga nangawat iti hamin. Alangan mga pilitek nga ha. Pilitek nilin di Jenes nga manjak pa yung magitan. Kapungat at agdaltalo na klayang napugot. Wendy Jenes tayo tinagbakasyon. Nagsabat kami. Hindi ko hanggang nagsapat kami DJ sa gagagara. Abi sikat tayo ni Victor ni ay sikamat ni Marin ay wait pababa nga pangatuan na pwede DJ na My God. ay kumusta ay pasensya na Victor ha, dardarasan. Pinalihaw ko lang yung DJ Nes. Pimudaw lang. Ay, pimudaw lang. Well, DJ Nes. Ito na talaga panagbil Victor ko na. Ininot ko ang linipat ni Lynn, DJ Nesta, ni Lynn, ni Marilyn. Tayo so ti rebeng na saan ka ti DJ Nesta. Gusto ka na di nakalabot kay atin na Victor. My God. Munto pala minuhunan nga hindi kumpad. Wendy Jenes. Iti may sangal daw. Nakikendas siya ka. Ating gumatangak man. Tilakom. Ay niya gimano. Medyo naisem di Jenes nga. Medyo naisem si ka. Bading bangus. Hindi kita nakuha. May isang dak mo pintas na dato. Numampay naglaklako tikan kunak DJ. My God. Ay. Hindi mano gatangin mano may salabukit. Gatangin mo kadlat dati duwan ata dardara sa may busmano. Alawil nga rod. When DJ na si bayadak dito nga bangos. Pagamuan. Ay jaka mo man DJ so nakita ating niya nagam mo no. Ay siyak ni mano siyak ni Predelin mano. Damalin na. My God. Predelin, damalin na. Kukunak DJ. Wendy Jenes, numampay aglaklako tikan ni Predelin. At damit langana di Jenes. Kinungkunak tinag ko siguro masingpet na dati titig-tig na DJ Nes kita medyo ay ambet kata kuha kong kunak DJ Nes taglakla ko metikan when DJ Nes ako nampay nagbalin nga soki na ko ni Predelin naglako tikan DJ Nes. My God. Kung nakitunig ko sa apela kumataham mo nga kapada day di Marilyn. Tayo pa naglabas dal daw di Jenes kahit marik nagmagayayat ko ni Predelin di Jenes. Ay di wow.
Ininot nga naging na si Tektirik namin tag 15 next kami matindi Jenes. Pudnok tirik na. Makabulan siguro di Jenes. Makabulan nga bangus kada tilapia tigat gatamik di Jenes mga ayok dahil kanang jak mapana jak makita di Jenes ang kadi. Agin nga sinong bata nak ni Predelin di Jenes. Ay di naminsan ket nasapa nga nakalako. Inabis ko nga pangkam nagmerienda ti likod di Jenes. Numan pa maangot nga medyo nalang-is nga ron medyo nalang-is at kalalpas na naglako ti kan di Jenes. Ang gaday tati na scan mo dikit pati. Kayat mo saan ka di Jenes. Numan pa medyo nalang-is na kung kuna yun unay ko di Jenes. Victor, apa nga nalangis kung kunam samit kanya ko no adda nga doy angit kong madi ayawan na Predelin awan ay kunak man no tahi kasi awan manang kukyuman ken sandwich when di Jenes nag merienda kami kaya di merienda kami nalpas kami na sapay lang kumatay ti dahil nga kuntak bago ko ti nasabit nga ben mon Predelin Victor ang kakati pa ka oray kasalay ti sapay ko mga Predelin ta kasi ti kariget ko may kumitakin ka nga gumatang iti bagus mo kada tilapia ket kasta kumamit ti kabusulong nga sungbatan ti panagayat kulin Predelin ko na kumaka. Tanto maglin nga isturbo kayo ang ginagantilin kami. Wendy Jenes. Walang pahay. Hindi. Ay, kahit malaglagip ko dagi kung kurang iti babaro iti santong paspasan ti Jenes nangig ko pa iti programa mi di My God. kuk maamti manatap no ang makapagulagol nga sikot kahit sapay lang kumata iti da itong huntaway medyo tig-tigar-gar di boses ko di Jenes so kapag tigar-gar na boses mo yung huntaway kita sapay lang kumata sumbatan na ka bibi kung na naman di Jenes petak yeman ng di Jenes Wendy Jenes when Victor ay teka mo amang nagbabawi kanto la tadinak payam ammo dinakpam ammo jak tok babawi tas narik nagtipo ay marik nag ay tengka Predelin Victor when ay tengko kasta anak mo Victor when di Jenes at ibagbaga ni Predelin di Jenes Wendy Jenes. Wendy Jenes. Naragsakak ka nagunod ko ti. Tinais na lang si. Ti panagayat ni Marilyn D. Jenes. Ti panagayat ni Marilyn D. Jenes. Naklako iti bangus ken ti ati tiendaan ti Jenes. Iti na minsan man hindi niya simawag ang bala tututututututut. Kasi mong bat ni Jenes. Hello. Api damat ubing. Hello. Ay ni Marilyn. Ay apa kuray.
Api ubing met DJ nes ko na. My God. Napay ang damot ubing ang Wendy Jenes di patang kami kini Predelin. Apa sino aja pala ubing nga si mo ay ate ka nakak Victor. Ay kastawin ate ka nakak. Wendy Jenes hanga po tagayan ayat kami kini Predelin ni libre iti katang bangus kada tilapia di Jenes sa ana My God. pupuunan met sang kadi dinya hamo nga bayadan ninyo gitu na bayadan ata pamit na ba gatang ang katem met alaki si kangaron Wendy Jenes gapo iti tilapia ken bangus di Jenes ako di tayo naging na si Degtirik namin kini Predelin di Jenes. Tilapia. Gapos si tilapia kin bangol. Numan pa'y laklako lati kendaan di Jenes nga maha orikit na pudnumet kinungkuna ay tatang ay niya jay barahok mga sawa akong tatang kasta My God. sino tasawakan ni Predelin tatang dati laklako ti bangus ka na bangus jay ili ay ate ay mo tanakita napintas mo ate ngam apa niya tika mo sa ngengem aja papangkuy din na minsan hindi apa dang makadwa ng ubing di jay abay na hindi kadwa ng ubing tatang uwin baro My God. mamaw amo tatang kan na kung ano mo dito Wendy Jenes, manipod din nagamamu kami kini Predelin. Ribon ko na ako na di Jenes, basta no limabas na sa nga ribo, itinaygatang mo ti bangus ka da tilapia, di ba? Ribo tinaygatang kung saan ka di Jenes. Uy naman, aywan akong pandabison. Adun, tinagatang ko tilapia ka da bangus na di Jenes. Kanya, kita. So, matinimas nga si Den. Ngayon nararapahap ko nga si Jeto met kasamit na nga si Dynasty kasamit na nga ayatin ni Predelin di Jenes kasamit na nga si Dynasty. Pero di Jenes tanda dilham kaglis ka. Wendy Jenes, yaki pagarok namin. Iti ko na, sila nagduduanak di Jenes, iti ko na ni tata. Tayo di timaw, iti daupin, tatatupin ko na. Kakayang ingas na kanupay. Na, kapahidang tanak na. Kinukunak di Jenes. Yung ko na namit nga man. My God. Iti may samanin nga tiyenda di Jenes. Napanak. Napanak man yung mata nga sa gaganga. Ito na parang kita ti eteng. Kuna na di Jenes Victor. Umay kanto pumasyari di balay tada kahit kung yung ibakakin ka. Uy, wapo di pala sudah surpresa ti lab ko ha. Wala basta. Ngayon ka, Ate Jenes, sila dati medyo
naliday ti rupa na siya nga salat natay. Api ka naliday ka. Awan, api naliday ka nag-iisip. Kitam ni, ag-iisimak ni. Yawi din. Nag-iisimak lang ro din. Nag-iisimak na halab ni. My God. When DJ na siya sa kung kuna na nga. Nag-iisip mo siya. Lang simok. Wendy Jenes, Biyernes ti Kenda. Napanak na rin ti Jenes. Kamu yun, nanood ti Kenda ti Biyernes di Locos. Napanak na rin ti kabigatan na Sabado ti Jenes. Idiyad na akong ti Manitat. Apo. Ay, ada nang ilukat ti Rita. Ay, si Kakain Victor Barao. Ay, wanang, wen. Ay ni Predelin lang. Ay dati ako nagbaraw. Ay di pagamat. Ay tito. May more to being Jenes. Ay tito. Ay umbalas ang kumusta. Okay. Wendy Jenes. Medyo agkibanak siya. Kaya ka ba namuno apay. Namuno apay di My Jenes. God. Di agpatpatang kami kin ni Predelin Indigenous. Predelin. Okay. Predelin mo ito. Kumusta Predelin? Okay lang mo, Victor. Api ko sila nadalitay ka. Awan. Oo. Oh. Kisibat. Saan ka nag-cure Indigenous? Ingkis ko hiti ping-ping na. Okay. Saan lahat ang nag-cure Indigenous? Up the problema, Predelin. Victor. Victor, medyo tumarigid tilwa na ti Jenes. Apay. Apay rin. Damdamagam na sa'yo natin ubing na ito na ate anak ko. Ate ubing na ate ubing ay wen asino ka Victor kamit lang Victor ibagamon na Victor kamit lang Victor tuno ka sa bali may bagamon wen Victor pakawanin ako ma pakawanin ako ay nagpakawan ka Tubing ket apa itu Bing? Victor anakku Victor anakmu when Victor anakku tayo babae Victor Ken mo na metidi nga. Pakawanan na ko ma Victor. Nung nagliba ka ken ka. Tangamin na niya. Tangamin dahil siya dahil di amana. Di abahan na kita. Ang dami pagking kinawatang namin iti. Kita kahit mo sawen. Dahil di naamo nga Victor di Jenes ka sila tigre. Ayaw mo mo na makingtut ka di. Kita kahit mo sawen. Kasi sige. Okay na ako ma-Victor. Nga ma. Ay, nga ma.
Dabang nala siguro nga lipatin nak Victor. My God. My God. When di dyan na nakiktutak, iti ko na nangalipatin na kung Victor ko na. Di dyan ko na bahay. Apa niya tinagbasulak? Awang Victor, diyak may kariti pamatig mo. Itatana sa papahay. Lipatan na aklangin. Tangamin nga niya, Lin. Predelin ko na mga min. Lin ka lang nga. Lin, di dyan. Predelin ko na mga. Itang nagantiling namin tayo. Kita, listener sa motor. Victor. Kami na dahil ama ni didit DJ na si didit ko na malata na jabingan ket anya nagsublimat laing di Victor. My God. Wendy Jenes. Kumpay. Apay nga. Barilin, apay. Victor. Pakamanin ako Victor. Pakamanin ako Tanasuro-suro kamat nga nahihatin, Victor. Diya kahit nga lilawan, di bagik, Victor. Kahit mo sa When ang subsubli ka niya akong ti amati anak ko, Victor. So, mapakawanin na. Wendy Jenes. Kunampay. Diya na puputang yung baga. May sakamit gaya nga mang limlim mo, predelin ko na tigyan. Sang alinin mo, digit, predelin ko na. Sakamit ka mang limlim mo, tinakan na yan. Ako na Victor nga ng mga kuti, nalyawad di Jenes. Iti magmag na, napayak man eh. Minuhoy, po, apito pa lang kami kasta ka, Victor, minuhunak man kumain din eh. Sumat na yung tinggagatang ko, tibang uskin tilapia, kung muna doon ang nagkundi Jenes. Wendy Jenes. Nyapay. Di magkasaman ti may sa round husen. Ganda na ko di pala eh. Gusto ko nga naloto ni nanang tiginolpek iti nga bangus kin tilapia nili na nangalak ti pulutan ko di Jenes. Ay, ito yung bangus ka tilapia ti kapuna no apay man hinga mga kasto ti sa atik tatawa. Nagpapasa nga kinagat-kagat lagi niya. Bangus kin tilapia di Jenes ka pinulutan. Payamanin barahog. Barbar tatang. Hawan manin tatang ni Predelinus to kami ko na mga ubing kat anak na barahog. So pwede ko na kami. Manin tatang lagi nagnagan itilin manglilipot. Datatang lagi nagnagan itilin. Manglilipot na. Yakit si barok ko na anak ko. Nairara na lang nga dagyingalin. Ay, yakit tinakong. Maramoy bagbaga na manglilipot. Aming nagnagan itilin na ko. Ang mga numangagda ka nagdagdag hindi Jenes nga lalaki. Di danto kaya ti mga sawa. Kaya tanagan na tilinin na ko. Among ibagbaga baraw.
Mantatanga kitang nagan itilin anda na kanta nga balangkantis nga babae tata nga kanta yung pulis tata balangkantis sa kita nako nga mo baga nga balangkantis sa kitang nagan itilin na kung maday day tabarok mayroon na lang suti napilim nginarem baraw datang kau sila kalatubing manimbarok agkusay-kusay dita mayaman na kay barok niya nga raw may kari siguro nga amo pa lang aga sa atin para kiti makasawa ng tatangay pawag laklakaya kung tatang aglaklakaya klata tunig kansunsilyo kung tatangkaw inya nga rin para kiti kasta amat kita nasarasaraka mga gitagnagan itilain nga mapagtalkan na baraw pangarot tatang kita alina ay hanggang ilulunod baraw kita nagan tilin kit maday amoy ilulunod na kita baraw kung nasaktan ka man ala kumita kanto na kiti hangalin itinagan ng baraw. Wendy Jenes, awat tinaramidak no sang ati nangawat iti kinapudno talagang awan nagiti din iti biyag ko di Jenes. Ngaging iti agdama kita awan pay laing iti nakita nga kasukat agi duwangalin di Jenes. Ang mga nodan to mamakita ngalin nakamamak di Jenes agita dat lin nga nagan na di Jenes. Apay nga tadi Jenes nga no gitinapudno nga gayat kay suda masaktan sa lang babae gayam di Jenes na masaksaktan pati tatay gayam nga lalaki di Jenes na napadasak tiyag luhag apoy tinagan na yat di Jenes bareng no iti masangwa ng aldaw ket makasara kak tumit lang iti hayatag di Jenes ay kapigpigsak pa'y laki di ati Jenes. Bareng no sa antong alinen ti ay apo at dahil pa kita nam among adad duma di Jenes nga Mary la tinagan ng tuman no kangkit ay gaya Marilyn Marilikas gito manggay My God. among adalin ti taltalyawan hindi Jenes bareng no iti masangwa ng alaw ken makasara kak tumat lang ti pudno nga mangipatay kanya di Jenes naman pa manalo na klay nga napugot ang moment hindi Jenes ay ati bangbanglo ka di Jenes ket ti darang ti init sorry ko na kung kakumpad nga usapol mo ni pareng agpa-advise ka ni pareng Christian Dior. My God. Ado mo dagiti magatang dita. No may tipayot okay lang nga ngot kaya napiliam ton iti ay mga nga dagiti agnagan itilin ay sus ako nga ko na mga mangidadanes ninagan na yata kitang nagan tilin ay so nga so pero de los buenos so iti listeners ta di Jenes ta ay listeners ko kumpad Victor tado ti agnagan itilin nga listeners ko pero de los buenos ta adumot tinasingpet kadakwada okay. Okay, di dyan sa giyaman at manen iti anos mo nga nang ibasa kaya na medyo limagan lang tirik na tayo na iburay ko dahil nga pakasarita. Kaya pagaya mo, Victor, ti probinsya tayo ng Kusol di dyan. Thank you very much Pat Victor ati iti pinang-i-share mo dahil iti pakasaritan ti piyag mo. Available ka no ni Ma'am Rewelyn. Sigurado mo nga kaya data. Amo kaya data sigurado. Napo. Rewelyn na lang. Pumili ka lang no.
ko na met baka no ibasam kay tinjak tamangyag binggit ko lang hindi jenes ka nam sama alam makamu kalata na kumita kanto ko dagiti nag-comment dito ini no kas ko na met kita dalin na wanen ang mga kayaten kay makita dalin na ito ay ato dahil ngamin nga dalin tinagan na mangidadanes tinagan na yat ko na ang asyak tinang ibagaan Pad Victor Rajay so dahil tatanangig yun dati nga pakasaritaan so nga dahil nga danagan adalin tinagan na ay masapol ng ayaten nyo dahil kita agarem kada kayo nang kayo nga ay noon nyo nga nakita yun to nagugwapo sukat nyo manin ay kaya naman tita kasi nanayo na laptay ti ay sa ipalay yung agnagan itilin kada kiti lalaki ng kada okay talaga advice ko nga kay agnagan itilin puro Diyos kaya nga dati ngamin no dagayat kada kayo pamay sayo hanggang nga rukit sinong bata nyo nung nakakita kayo gwapo ano na bakbang na ay sayo nga My God. bagay di tayo met mo di tanto manin nga ulit ko nakiking nakantilin nga ay balangkantis nga babae DJ nes ko na tanto Pad Victor wala nagatuti pabalasan nga kas kunan ni Tatang Maho ay po 5-1 iso nga aday limagasot nga babae 100 ti katukad na iso nga adu pala yung iti basarakam to nga babae po adu pa itibalon adu pa itibalon iso nga isang Pagyaman man enti maminsan pa Pad Victor ati pagkasalita mo nang ipaay tiragdag sa kadagiti listeners tayo. Kastamet na kiti papagayam tayo nadagit ni mayatmet nga mang-share na kiti pagkasalitan da kaya wayayo lang may buray top no intay mo iti kandiag iti ere. Okay guys, dahito yan tayo